Arangkada naman po sa Alaminos City ang Public Utility Vehicles or PUV Service Contracting Program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Ang ilang transport service entities or TSEs sa Region 1. Nilagdaan po ng lokal na pamahalaan ng LTFRB Region 1 at ang iba't ibang kinatawan po ng transport cooperatives at korporasyon ng Service Contracting Agreement. Ang PUB Service Contracting Program ay naglalayong bigyan ng insentibo ang mga TSEs sa tuwing matatapos nila ang kanilang itinakdang ruta alinsunod sa kanilang service plan. Ang pondong gagamitin sa programang ay mula po sa General Appropriations Act of 2024 ng Republic Act No. 11975. Ayon sa inilabas na implementasyon ng service plans, nakatakdang umarangkada ang unang bahagi ng programa sa Pebrero 16 hanggang Marso 2 ng kasalukuyang taon. Mayroon itong itinakdang maximum kilometer run kada araw at tatagal ng hindi bababa sa 3 araw. Depende sa dami din ng TSE na makikilahok. Ang paglulunsad ng programang ito ay isang hakbang tungo sa mas empisyente at dekalidad na pampublikong transportasyon para sa mga mamamayan ng lungsod at mga karatig bayan. IFM News. IFM News. IFM News.